Tagalog Movie Recaps. Ang mataas na seguridad ng mga kamera ay ipinapakita sa simula ng pelikula. At isang lalaki ang ipinapakita at ang pangalan niya ay Chiro. May sasakyan sa harap niya at balak niyang nakawin ito. Ngayon ay binubuksan niya ang pinto ng sasakyan at umupo sa loob nito. Gusto niyang nakawin ang mahahalagang bahagi ng sasakyan at ilabas ang music system. Pagkatapos ay inilabas niya ang mahahalagang bagay mula sa dashboard. Iniingatan niya ang lahat ng mga bagay at nang makampleto niya sinubukan niyang buksan ang pinto ng kotse. Hindi niya mabuksan ang pinto kahit ito ay kanyang pinipilit. Tapos sinubukan niyang buksan yung kabilang pinto pero nakalock din. Nag-alala na siya at sinubukang basagan ang salamin sa harap gamit ang kanyang mga paa. Paulit-ulit niya itong hinahampas ngunit hindi ito mabasag kahit anong pilit. Lalong tumitindi ang tensyon niya ngayon at ginamit niya ang mga gamit niya sa pagbukas ng mga gulong ng sasakyan. Ginamit niya ang mga ito sa harap ng salamin ngunit hindi ito nabasag. Wala siyang maintindihan sa mga oras na yon. At nasugatan ang kanyang kamay dahil sa pagbukas nito. Pumunta siya sa backseat at naglabas ng baril pagkatapos ay pinaputukan niya ang salamin ngunit tumama ang bala sa kanyang binti. Dito nito natuklasan na ang lahat ng salamin ng sasakyan ay hindi tinatabla ng bala. Nasugatan din ang binti ni Zero pati ang kamay niya. Itinali niya ang kanyang t-shirt sa kanyang binti at pagkatapos ay nakita niya ang isang babae na papalapit sa kotse. Inilabas niya ang lipstick at isinuot iyon habang pinagmamasdan ang side window ng sasakyan. Pagkatapos ay umalis na ito. At si Zero ay sumisigaw pero hindi siya naririnig. Ito ay isang soundproof na kotse at makikita mo ang labas mula dito ngunit hindi mo makita ang loob mula sa labas. Si Zero ay naipit sa kotseng ito at hindi maintindihan kung ano ang dapat niyang gawin. Inilabas niya ang kanyang telepono at sinubukang tawagan ang kanyang asawa. Ngunit namatay ito dahil lobat na ang baterya nito. Nakaramdam ng uhaw si Zero at kumuha ng bote ng Pepsi sa kanyang bag at ininom ito. Gayon din, lumipas ang araw at ngayon ay lumitaw ang gabi at siya ay nauuhaw. Kaya sinubukan niyang dilaan ang tubig sa bintana ng sasakyan. Bilang siya ay nauuhaw, gutom, at pagod na rin. Lumilitaw ang umaga at ibinalik niya ang sistema ng musika sa kotse. Siya ay tumutugtog ng musika at nagiging relaxed sa mga ito. Pagkatapos ay nakita niyang automatikong nag-off ang music system at nakatanggap siya ng tawag. At ito ay mula sa may-ari ng kotse na isang doktor. Sinabi niya kay Zero na ito ang kanyang sasakyan at naglagay siya ng maraming securities dito. 4x4 ang tawag ko sa kanila. Ang tanging paraan upang makalabas sa kotse na ito ay isang tangke. At kung susubukan mong gawin kahit na ito ay papasabugan kita. Habang nagset ako ng pampasabog sa ilalim ng kotse at sinasabi rin sa kanya ang tungkol sa kanyang personal na buhay. Sinabi niya na ang aking asawa ay hindi nabuhay at na ako ay dumaranas ng isang kakilakilabot na sakit. Mamamatay din ako pagkatapos ng ilang araw. Hindi ito nakakaapekto kay Zero. At binabalaan niya ang doktor na tatapusin niya ang kanyang pamilya kapag hindi siya nito pinakawalan. Wala itong epekto sa doktor dahil nabaliw na ang doktor. Sinabi niya na mainit sa loob kaya ilabas mo ako kaagad sa kotseng ito. Pagkatapos ay madidiskonekta ang tawag at automatikong mag-o-on ang aircon ng sasakyan. Dahil sa aircon, nagkaroon ng malamig na pagtaas sa kotse. At ang temperatura ng kotse ay nagiging mababa. Nanginginig siya dahil sa lamig at ngayon ay naka-shirt na siya. This wasn't affecting at namumula rin ang labi niya dahil sa lamig. Nadagdagan din ang impeksyon niya. Bago siya mawala ng buhay ay pinatay ng doktor ang aircon. Walang maisip si Chiro kung ano ang gagawin. Pagkatapos ay napansin niya ang isang sasakyan ng pulis na papalapit sa kanya. Tinatawag niya ang pulis ngunit hindi siya nito nakikita o naririnig. Actually, pumunta siya dito para sa tsulo ng sasakyan na ito. Ang kotse na ito ay nakapark sa maling lugar dahil may nakasulat na no parking. Nawalan na ng pag-asa si Chiro at naniniwalang mananatili siyang nakakulong sa sasakyan. Pagkatapos ay nakikita niya ang pag-asa bilang isang magnanakaw na sinusubukang buksan ang kotse na ito. Hindi maganda ang swerte niya at nakikita siya ng mga tao sa paligid. Dumating din ang mga pulis at maraming tao sa paligid ng sasakyan. Pero walang nakakaalam na may nakakulong sa sasakyan. Maya-maya umalis sila at pagkatapos ay muling natanggap ni Zero ang tawag ng doktor na iyon. Sinabi ni Chiro na hindi siya sumasang-ayon sa mga alituntunin ng mundong ito dahil nakikinabang ang mayayaman sa mahihirap. Ayaw niyang mapakinabangan ng mga mayayaman ang mahihirap. Kaya naman siya ay nanakawan at kung may nagbabawal sa kanya sa pagtutok ng baril hindi siya susunod. Gusto ito ng doktor. At sinabi sa Zero, may tubo sa likod na upuan at maaari kang kumuha ng tubig mula dito. Ito ang tubig na panlinis ng sasakyan. Si Zero ay nagmamadaling nilabas ang kanyang bote at nilagyan ito ng inumin. Kahit chemical water ito ay ininom niya dahil nauuhaw siya. Lumipas ang isang araw at ngayon ay apektado na rin ang kanyang isip. Siya ay naging mahina sa pisikal at mental. Tapos kumuha siya ng papel at sinimulang kainin. Muli siyang nakatanggap ng tawag ng doktor at sinabi niyang may tsokolate sa ilalim ng dashboard. Maaari mo itong kainin kaya inilabas ito ni Chiro at kinain ito.
Pagkatapos ay mayroon siyang kaunting enerhiya sa kanyang katawan at kinuha ang baterya ng kanyang telepono at inilagay ito sa kanyang harapan. Kaya ito ay magkakaroon ng solar energy. Ngayon ay muli niyang natanggap ang tawag ng doktor at sinabi sa kanya na pumunta siya sa kanyang tahanan at nakilala ang kanyang pamilya. Sinabi ko sa kanila na mayroon silang lottery na $1,00,000. At nagsinungaling tungkol sa aming trabaho pagkatapos ay binigyan sila ng $1,00,000 at hinihiling sa kanila na bumili ng kanilang bagong bahay. Iyon ang dahilan kung bakit ang iyong pamilya ay inilipat sa isang bagong bahay mula sa dati. Tinapos ng doktor ang tawag na sinasabi ito at masama ang pakiramdam ni Zero nang marinig ang lahat ng ito. Sa tingin niya ay nakarating na ang doktor sa kanyang tahanan. Pagkatapos ay inilalagay niya ang baterya na nagcha-charge gamit ang solar energy sa cell at binuksan ito. Agad niyang tinawagan ang asawa ngunit hindi nito natanggap ang tawag. At nag-iwan ng voice note para sa kanyang asawa. Ngayon ay ipinakita sa kanya ang pagpindot sa start button ng kotse. Pagkatapos ay umandar na ang sasakyan. At binaliktad niya ang sasakyan sa buong bilis ngunit tumama ito sa isang pader. Nabasag ang salamin sa likod ng sasakyan. Pagkatapos nito, lumabas siya ng kotse at pumunta sa kafe ng petrol pump. Pumili siya ng ilang pagkain at sinimulang kainin ito. Samantala, ang sabi ng security guard ay kailangan mong bayaran ang mga ito bago kainin. Wala siyang pera kaya inilabas niya ang kanyang baril at pinatay siya. Pagkatapos ay nagising siya at panaginip lang iyon. Pero nasa sasakyan pa rin si Zero at lumalala ang kalagayan niya. Wala na siyang lakas. At sinusubukan niyang tapusin ang sarili gamit ang baril na mayroon siya. Maya-maya tumawag ulit ng doktor at bumukas ang ilaw ng sasakyan. At nakatayo sa harapan niya ang doktor. Pagkatapos ay pumasok siya sa loob ng kotse dahil alam niyang wala siyang lakas para salakayin siya. Sinabi ng doktor na maraming beses akong ninakawan at nakagawa ako ng kotse kung saan maaari kong mabitag ang magnanakaw. Ngayon ay nakulong ka sa kotseng ito. Binaril niya ang doktor at lumabas ng sasakyan ngunit gumagapang siya. Wala siyang lakas para tumakbo mula doon. Hindi tumama ang bala sa doktor at pumunta siya kay Zero. Pagkatapos ay inagaw niya ang baril sa kanya at pinalo. Samantala, nakita ng isang pulis ang lahat ng ito. Dinadala ng doktor si Zero sa loob ng kotse ngunit hiniling ng pulis na iwan siya. Tapos tinutukan niya ng baril si Zero at sinabing magnanakaw siya. Sinubukan niyang nakawin ang kotse ko. Ngunit hindi pumayag ang doktor sa kanya at maraming reporter at pulis ang dumating. Dumating ang isang pulis na nagretiro. At sinusubukang makipag-usap sa doktor. Sa totoo lang, sinusubukan niyang kumbensihin siya. Hiniling sa kanya ng pulis na iwanan ang magnanakaw na ito. Pero sabi ng doktor problema ko ito at hindi nagtatrabaho ng maayos ang pulis. Kaya gumagala ang mga magnanakaw. At tama ang ginagawa ko. Ilang tao ang sumusuporta sa doktor at nagsasabing tama ang sinasabi ng doktor. Gusto nilang tapusin ng doktor si Zero. At kalahati sa kanila ay gustong palabasin ng doktor si Chiro. Sinasabi ng retiradong opisyal na ikaw ay isang retiradong opisyal. At hindi mo pwedeng labagin ang batas kaya kailangan mong palayain siya. Pumayag ang doktor at pinakawalan si Zero. Siya ay unti-unting lumalakad at lumapit sa pulis. At ang doktor ay nakaupo sa kanyang kotse. Pagkatapos ay sinimulan niya ang isang timer sa kanyang mobile phone habang nakaupo sa kanyang kotse. At pagkatapos ay nagkaroon ng isang malaking sabog. Pinasabog na ng doktor ang kanyang sasakyan dahil sa pampasabog na inilagay niya sa kanyang sasakyan. Ngayon ay patay na ang doktor. Maya-maya si Zero ay ipinapakita. Nakuha na niya ang parusa sa kanyang mga pagkakamali at inaresto siya ng mga pulis. Ngayon ay nakalaya na siya sa doktor. Ang kwento ng pelikulang ito ay hango sa totoong kwento. Lahat ay nagsasabi nito, na tama ang doktor at nasiyahan siya na tama ang kanyang ginagawa. Malaking aral ito para sa gobyerno. Pagkatapos nito, gagawin ng maayos ng pulisya ang kanilang trabaho. Kokontrolan din nila ang mga krimen sa lungsod. Dinala si Zero sa ospital at pagkatapos ay ginamo. May kaso laban sa kanya at makakatanggap siya ng parusa. Dito nagtatapos ang pelikulang ito.